Hello guys, pupunta kami ngayon sa Kiko. Dito lang yan sa sentro San Antonio, Ilagan, Isabela, kung saan dinudumog ng maraming tao. Kasama kong nag-rides sila Inting at si Busting. So yan guys, bago ka makarating sa Kiko, dadaan ka muna sa matinding pagsubok. Yung kailangan mong lumusong sa malalim na tubig. Sabi nga ng ilan, kahit ganong hirap iyan, mapuntahan ka lamang. Oops, teka lang, para ka lang nanonood ng pelikula, no? Pero bago yan, hanap muna kami ng paparkingan. So ito na nga guys, nakarating na kami dito sa Kiko Convenience Store at papasok na kami sa loob. Grabe, bumungad agad Chicken Joy na napakasarap. Palamig para sa taong mainit lagi ang ulo. Di rin pahuhuli ang kape na siyang nagpapainit sa mga taong nalalamig ang pag-ibig. Kaya tulad ng sabi ko kanina, dinudumog ng maraming tao. Kita nyo naman, ang daming tao kasama ang mga bulilit na ito. Iyan na sila, Busting. O order na ng pagkain at pipili ng soft drinks na aming iinumin. Ito naman si Inting, bet na bet ang sumayaw ng jumbo hotdog. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Shoutout nga po pala sa dalawang cashier na napakaganda. Ginagawa mo. Habang inaantay ang order ni Boss Ching, andyan naman si Madam April, napakamot tuloy at sinasabing gutom na ako. Dahil bilog ang mundo at maliit, nagkita-kita ang mga magkakamag-anak, ang saya-saya nila. At ayun nga guys, ito na yung pinakahihintay ng lahat. Dadalhin na namin ang aming mga orders sa may labas at doon kami kakain. Dala-dala ko naman ang dalawang Chicken Joy. Siyempre tuwang-tuwa ako. Libre na ito guys. Sino ba naman ang hindi matutuwa? Di ba nga kapag libre, masarap. Shoutout nga po pala kay Kuya na naka-red na naglinis ng table namin para sa aming kakainan. Sabi ni CJ, sige, cellphone lang kayo dyan, basta ako titikman ko na ito. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Siyempre, magpapahuli ba naman ako? Titikman ko rin ang Chicken Joy. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Wait a minute, fast forward na natin para tayo'y uuwi na. Siyempre, ubos na ang mga pagkain. Ayun, papunta na po kami sa aming mga motor. Hanggang sa muli.